Hello guys, I am Mikee Mercado, your one and only plus size Barbie. Kung hindi ka pa nakapag-subscribe sa aking channel guys, is mag-subscribe ka na para ma-share mo yung good vibes dito sa aking channel. So, hello guys, Mikee Mercado here. So today or tonight, Ginagawa mo? should I say, ay gagawa ulit tayo ng panibagong video at ang video na to ay bad news. Ayan guys, so bababaan ko muna yung energy ko ngayon kasi hindi ako natutuwa sa nangyayari. Kahit ako nabigla ako kasi napanood ko lang to habang nag-swipe ako sa YouTube, nanonood ako ng mga vlogs. Ayan, nakita ko, napansin ko yung video ni Lion ba yun? Leomar? Ayan. Na baba. Ito na nga yung bad news guys. Okay. Bababa na. Yung magbabago yung requirements ni YouTube para ma-monetize yung channel. So, noong 2017 guys, ang requirements lang ni YouTube is dapat maabot mo yung 10,000 views. Ayan. So, okay pa. Tapos guys, padadalhan ka ng mail pagkatapos ma-review yung channel mo. Tapos, pwede ka nang ma-monetize ulit. Yun yung noong 2017. Tapos guys, nagbago yung requirements ng YouTube noong January 16, 2020. So, this year lang yun guys. Na 1,000 subscribers at 4,000 watch hours. So, ayun. Medyo okay pa naman siya. Pero, hindi natin maaalis na mahirap maabot yun para sa isang vlogger, wannabe, at sa isang small-time vlogger. Ngayon, yun pa rin yung requirements na hinahatak natin ngayon hanggang January 2021. So, next year na yun nga. Guys, yung sinasabi ko bad news, next year na yun. So, sinasabi nga ng ibang mga vloggers nga daw na bago na yung requirements sa 2021. So, wala pa siyang base na fact, pero mas mabuti na yung sure tayo at may alam tayo guys. So, ang rumor na requirements for YouTube monetization is 10,000 subscribers. Di ba ang laki guys? Times 10. Times 10 yung kailangan guys. Ganito kalala ang nangyari ngayon na upgrade sa YouTube requirements sa monetization guys. Times 10. Nalobat ang camera. Ay 10,000 subscribers at 5,000 watch hours. So, nadagdagan siya. At yun na nga, it's a big problem sa small YouTubers kasi 1,000 pa nga lang hirap na. Paano pa kaya kung 10,000? Diba? Kasi dumarami na guys yung mga YouTuber wannabes dito sa Philippines at siguro it's a way ng YouTube para ma-lessen yun. Ewan ko, kasi as in lumulobo talaga ang population ng vloggers dito sa Philippines. So, ayan, it's a bad news guys. Pero, good news is, sa 2021 pa yun mangyayari. So, habang 2020 pa lang guys, work on your channel na get a progress guys. Ngayon pa lang, I wanted you to take a step para ma-monetize na agad at yung channel mo, ma-monetize na yung channel mo. So, ayun guys, kakapanood ko lang kanina, gumawa ako ng vlog agad-agad para alam mo na, to take a step na talaga. Kasi very mahirap nang maabutan yung pag-monetize ng network ng channel mo kapag umabot na yun ng 10,000 guys. So, tip guys kung paano ka makakakuha ng ganun karaming subscribers or paano ma-monetize yung network mo or yung channel mo habang 2020 pa lang is una, gumawa ka ng mga content na makakatulong sa mga small YouTubers din. Pangalawa, gumawa ka ng mga videos na trending or makisabay ka sa uso. Pangatlo, observe your environment kung ano ang gusto nila.
Pang-apat is kung ano yung interesado sila, kunyari sa mga artista ganyan, gumawa ka ng mga vlog about doon, reviews, ganyan. At saka kung saan ka magaling, doon ka mag-focus. Kung magaling ka mag-makeup tutorial ka. Kung magaling ka naman na kumanta, gumawa ka ng covers. At kung magaling ka naman mag-edit, doon ka sa editing skills, mga ganun guys. So, ayan, I hope na sana nakatulong tong video kong to. Salamat sa panonood guys. Always remember, be gorgeous, be glamorous, be authentic, be Mikeelicious. Bye bye guys. Thank you for watching.